To make our morning more special mga kapuso, aba makikijamming tayo mula sa isang banda from Zamboanga City na kaka-champion lang sa IPIL Battle of the Bands just recently. Walang iba, ang Quiet Noise Band. And here with us today, ang isa sa mga vocalist ng banda, si John Verhel Season. Buenos dias JV, welcome sa At Home with GMA Regional TV. ¿Qué tal tú, ete aga? Buenos dias, Irene. Buenos dias, Kapuso. Thank you so much for having us. Antes de todo, JV, please do share a sample of your band's performance na nakakakuha talaga ng interes at puso ng mga Zamboangueños. Actually, ito yung yung piece ko. I mean, ito yung paboritong kanta ko. At the same time, ito rin yung first na kinanta ko. So, ito na. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Thank you so much. Naku mga kapuso, kitang-kita naman natin ang talento ni JV. By the way, congratulations pala sa Quiet Noise Band for being the champion sa IPIL Battle of the Bands na isinagawa sa IPIL Zamboanga, Sibugay. ¿Qué tal el experiencia? Yun na, nakakakaba siya kasi nga first time ko rin as vocalist. First time ko rin nag-compete sa ibang lugar outside Zamboanga. Yung parang yung nerves mo magka-crack, alam mo yun. Pero inisip ko talaga na parang final final battle ko na to. Baka next hindi na ako makaka-battle ulit. Kaya binuhos ko na lahat doon. At least manalo matalo, binigay ko yung best ko. Ganun talaga nasa isip ko. JV, napag-alaman namin na Quiet Noise Band was formed on December 28, 2007 with your band leader na si Karen Dulaca and some other founders like James, Ryan Perez, and Joms Manijas. Paano ba nagsimula mabuo ang bandang ito? Ayon sa kwento ni Ate Karen, which is yung band leader namin. Kasi bago lang din kasi ako pumasok ng itong banda na to. Pero ang kwento kasi sa akin, like na disband kasi yung yung banda nila dati. And then parang si Kuya James and si Kuya Joms, yan, si Kuya Joms parang nag-usap-usap sila na kung pwede bang gumawa ng banda ulit. Tapos yun, parang nagsama na sila, nag-click na sila, yun, nabuo na yung ang Quiet Noise. JV, being a member also of University Theater Guild sa Western Mindanao State University, nakakatulong din ba ang mga natutunan mo rito sa iyong performance as a vocalist? And why? Alam mo, Cyril, napaka-laking tulong talaga yung UTG sa akin. Yung theater sa akin. Kasi sa theater kasi tinuturo sa amin yung emotions, paano i-deliver yung lines, yung puso, paano gamit ang puso at utak. Kaya napaka-useful talaga ng theater sa akin. At na-apply ko sa pagbabanda ko. Alright, JV, nakakatulong rin pala ang iyong pagiging theater member sa iyong pagiging bokalista. Pero bukod sa actual gigs ng inyong banda sa mga establishment sa Zamboanga City, maaabangan din ba ng ating mga kapuso ang inyong performances through online? Sometimes po, nagla-live po kami sa FB yung Sunset Jam namin. Yung Sunset Jam po, nag-start kasi yun siya nung lockdown, nung pandemic. So that time nag-ano po kami,
nagla-live po kami sa FB for fun and para ipakita sa sa mga tao na kahit nag-lockdown, kahit walang gigs, walang actual gigs, like nagsasama pa rin kami, may buo pa rin yung namin, yung samahan namin as banda. Alright, maraming salamat JB sa oras na iyong ibinigay dito sa At Home with GMA Regional TV. More power sa inyong grupo at ingat kayo palagi. Yeah, thank you so much At Home with GMA Regional TV for having us here sa show nyo, and thank you so much for supporting local artists. Mga kapuso, stay tuned kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.